Hello guys! Isang recipe na naman na mag-share ko sa inyo. So ayan, magluluto ako ng tinolang manok. So ayan ang mga ingredients na yan. Dahon, sili, and sayote. Siyempre yung bawang, luya, sibuyas, sili green, at yung konting magluto. So ayan yung chicken guys, lulutuin natin kahit sabaw lang, solve ka na, masarap siya guys, masustansya. So let's start to cook. Syempre painitin muna natin yung kaldero, and then maglalagay tayo ng mantika. Super pala na ako luto guys kasi naubusan kami ng shell gasol. So ayan, after na maglagay ng mantika, syempre painitin muna konti. Tsaka natin ilagay yung luya, and yung bawang guys. So mabango siya. Wala tayong yung isa. Medyo luto na yung recano guys, isunod na natin igisa yung manok, chicken.
mag-a-add tayo ng konti lang na magic sarap. Konti lang guys. Para sakto lang yung timpla. Hindi siya masyadong maalat. So, ayan. Ihalo lang siya para magkalasa. And then, maglalagay na tayo ng water. Sabaw guys. Ayan. Hayaan lang natin siya na kumulo guys. So, takpan lang muna natin siya para maluto siya guys. Ayan, kumukulo na. Ilagay na natin yung ceiling green guys. Pang palasa. Ayan. And then, mag-a-add tayo ng konti lang din na asin. Mga kalahating kutsara lang guys. Or konti lang. Kumukulo na siya guys. At syempre, hindi na wala yung chicken cubes. Chicken cubes guys. Pampalasa. Lalo na yung sabaw. Isa lang nilagay ko guys kasi nagdagdag ako kanina ng konting magic sarap. So, ayan yung timpla niya guys. Konti lang para hindi siya ganong maalat. So, ayan. Ilagay na natin yung sayote guys. Yung gulay. Sayote. Ayan. Masarap. Ang tinola. Lalo na kung marami ang gulay na inalagay natin. So, ayan. Haluin lang natin siya hanggang lumambot yung sayote guys. Ayan, pakuluan natin siya ulit hanggang maluto yung ricado na. Takpan natin ulit guys.
guys. Bago natin siya patayin ng apoy. So, ayan, tcharam! Kumukulo na siya guys. Ayan. Tip ko para sa mga nanay na nagpapalili ng mga ganitong ulam, mga klaseng ganitong ulam, lagi niyong ulamin guys para magkagatas tayo. Masarap siya. Hope na nagustuhan nyo guys. Ayan, tcharan! Luto na ang tinola ni aling Analyn. Sarap! That's it guys! Hope you like this video, and if you like this video, please don't forget to give me a thumbs up. Siyempre, isama mo na rin yung comment, yung the best comment. At huwag mo rin akong kalimutan na i-subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, Analyn Talosa Vlog. So, ayan guys, that's it. And thank you for watching guys. See you on my next video.